So yun, panibagong araw, panibagong vlogs naman po tayo. Meron po tayo ditong L3150. So Epson pa rin tayo. So sabi ni client, nag-print siya at saka di natapos. Hinugot niya yung papel pabalik. So tingnan lang natin kung ano ang error niya. Try natin i-on. Ayan. So yun, sa di pa nga pala naka-subscribe sa channel natin, please don't forget to like and subscribe. Ayan. Chief ETC TV para sa mga karagdagang DIY natin sa mga pag-aayos ng mga sira ng printer, computer, laptop at iba pa. So yun, try nating i-switch on. Ayan, reading pa. Wala namang error. So try nating mag-test print. So test print tayo. Magti-test print tayo. Yan, 3150 Wi-Fi. So, pwede kayo mag-print yan direct to from cellphone to printer. So yan, test print tayo. Hanapin lang natin yung 3150. 3150. Ready. Print. Oops, yun. May tumunog, di ba? Parang napakalakas na tunog. So yan, kaya ito yung sabi niya. Kaya kinuha niya dito pabalik. Hinila niya pabalik yung papel dahil nag-error na. So yun, katulad ng mga ibang printer, may dalawang rosca to dito, isa saka dito isa. So yung ibang mga printer, yung 30 to 10 parang wala nang ano yun, volt. So ito meron pa. So tanggalin nyo lang to, yung dalawa, para mabuksan natin. Pila pataas. Kuha na lang kayo ng pangtoko dito. So yun, nakikita ko na agad yung flakes. Yan, diba? So yun, tingnan natin. Lapitan. So medyo ano yung flakes nya. Yan. Yan, di ba? So tingnan nyo. Diba, parang ano. So kadalasan dahil nagkaganyan yan. So mababangga yan dito sa printer head mismo. So dahil nakalaylay na to, itong sensor flakes nakalaylay na,
So kaya nagkaganyan yan. So ang gagawin natin ay try nating ibalik sa dating position yan. Tapos kung ayaw pa rin gumana, so palitan na natin yung ito lang, itong sensor flakes, di ba? So pwede nyo ring palitan ito lahat, pero sa tingin ko parang ito lang yung may problema, yung sensor flakes. So yun, try ko munang i-arrange. Hindi muna natin to tatanggalin, try muna natin ayusin. So pwede nyo lagyan to ng double sided tape, tapos silahin nyo dito sa dito sa kabila, silahin nyo yung wire ng yung flex, silahin nyo yan, diba? Tapos dapat off, try natin i-off. Tapos silahin natin yung printer head. So magtanggal kayo ng papel, wag bunutin dito. So kung nakita nyo, so yung iba kasi bubunutin agad dito, nakasampak pa dyan. So kung bubuksan nyo yung printer, so ito lang, tulak nyo pa ganun para atras yung yan, diba? Matras na, tulak nyo papunta doon bago nyo hilahin, diba? Diba? So yan lang, pag magkuha kayo ng papel, ito lang yung tulak nyo papunta doon, papunta doon. So yan, try nating tingnan kung okay na ba. So naipasok na natin lahat yung pasok na natin konti yan. Yan. So try nating on. So kung putol na yan, pag on mo, mag-i-error yan agad dito ang putol. So yan, posible bumalik yung connection yan dahil na-arrange natin. Yan lang, diba? So parang may kumalabog sa ilalim. O, diba, maluwang yung flakes. So medyo matagal-tagal siya mag-reading. So hayaan lang natin yan. Dahil kung di niya nagustuhan yung flakes, papalitan natin yan. Oops! Di natapos. Yan, parang may nag-wild. Ulit. Error. Agad. Ulit tayo. So, kandidato na to. Kandidato para palitan ng flakes. So, bunutin muna natin dahil ayaw niya ma-off. Yan. Okay. Switch on natin ulit. Oops. Wild.
So kailangan talaga yan palitan dahil magwa-wild siya. Nalay ko sa'yo. So, pa muna tayo ng sensor flex. Palitan natin yan. So, yun. Tatanggalin natin tong scanner. Kunin natin tong mga flex dito. At saka itong flex ng papunta sa printer head. So, bali ang tatanggalin lang natin, ang papalitan lang natin ay itong para sa sensor. So i-retain natin yang para sa printer head mismo, pero tatanggalin natin yan. So dito yung lock nyan, ito, tapos tatanggalin natin to para mamaya kung ibabalik na natin to dito sa likod nito, kasi yung sensor nasa likod nito, mahirap yan. Pero pag natanggal na natin to, may butas to dito para masilip natin dito sa kabila. At ito na rin, tatanggalin natin to. So yun, let's go. Tatanggalin ko muna. Nabuksan na natin, natanggal na yung scanner. At saka meron pa akong nakitang isang problema. So natanggal yung circular data disc dito sa may sensor. So kaya pala, pag inon natin yung printer, nag-wild dito, parang kakain ng papel. At saka iba naman yung error dito sa pinaka printer head, yung sabi ko sa flex, kasi parang nagdadabog yung narinig natin kanina na parang nagdadabog to. So ngayon, dahil hindi pa natin napalitan ng flex ng sensor, ibabalik ko muna to at saka i-arrange na lang natin tong pinaka flex dito. I-on natin kung meron pa bang magdadabog dito, at saka baka di na to mag-i-error kasi inano ko na, hinugot ko dito yung ginawa ko kanina. So yan, balik muna natin paano to ibalik. So kumuha lang kayo ng double sided tape, lagay nyo dyan. So meron na rin akong mga tutorial nito, tingnan nyo lang dyan sa baba. So yun, let's go. So yun, nakabit na natin. Hindi pa natin to na palitan. Yan. At saka nakabit na rin natin yung power cord. Try nating i-switch on. So double sided lang ang gamit ko para maibalik ko ito. So yun, sumasama na siya sa gear. So switch on natin. Yan, hindi na ako makalabog, di ba? Dahil inano ko lang, binunot ko lang doon sa likod para yung bali hindi na mabend, na straight. So try nyo lang yan. Pag di umubra, di palitan nyo na. So yan, wait lang natin hanggang mag steady yung green light, at saka kung wala na bang red light. Yan, okay na yung ikot. So yun, red light, diba? So red light pa rin. So dito yan sa ano. So try nating mag-test print tayo para malaman natin kung ano talaga ang message niya. So palagi akong nagti-test print para malaman ko kung ano yung error message na ilalabas ng printer. Yan, test print tayo dito. Print. Hanapin lang natin yung printer 3150. Yan, copy 1, print. So lalabas dito kung ano yung, di ko na nilalagyan ng papel kasi
nag-error naman. So lalabas dito kung ano talaga yung error niya. Nozzle check is recommended. The printer did not shut down correctly and may require maintenance. Nozzle check. Cancel. So sabi dito, nozzle check is recommended. Try natin ngayon. Try nating mag-print. Lagyan natin ng papel. Oops. Ayan. So, try natin ulit. So, meron namang mensahe. Nozzle check cancel. Bakit kaya? So, try natin nozzle check dito. Print, properties, tapos maintenance, nozzle check. Nozzle check natin. A problem has occurred. Click details for more info. The printer did not shut down correctly and may require maintenance. So, try natin ulit. Switch off. So, tatanggalin natin tong itong dalawa para to sa scanner. So, okay lang yan kahit walang scanner. So, switch on natin ulit. Mag-i-error yan dito dahil hanapin niya ang scanner, pero yun, red light naman kanina pa yan, nag red light. So hanapin lang natin kung ano talaga yung pinaka main reason bakit siya nag red light, or dahil ba dito sa flex. Yan. So, steady blinking yung kanina na dalawang red. So, ngayon, tingnan naman natin kung ano yung pinaka-error ngayon. Wala pa. So, yun. Nagbi-blink na. So, try natin mag-print ngayon. Uli na naman. So, okay lang yan kahit walang naka-attach na scanner. Function pa rin yan. Diba? So, yung error niya ay scanner. Try natin ulit ibalik yung scanner ngayon. Diba, nag-print siya. Pero walang lumabas na ink na black. Meron, konti lang. Meron namang yellow. Walang blue. Meron namang red. So yan, ibabalik ko lang to yung wire nya kung may error pa ba doon. So yan, nabalik ko na. Try nating switch on ngayon. Meron pa bang error? Nawala na yung error. So okay na to. So ang pinaka problema talaga nya itong circular disc at saka yung flex itong sa sensor. So yun, try nating mag-test print uli kung okay ba yung print nya. Yun, tapos na nag-cleaning. So basic cleaning lang ginamit ko. So dito lang sa my properties, maintenance at saka heat cleaning. Isang bisis lang. So test print tayo kung okay na ba siya. So yan, may ink na lumabas.
Yun. Ox na ox. Diba? So yun, another printer na naman ang napagana natin. So ang pinakasira niya ay yung flakes. So pinalitan na lang natin yung flakes, sensor flakes. Di ko na pinakita dahil marami na akong vlogs niyan kung paano magpalit. At saka pinalik natin to. So yun lang ang pinaka-error nito. Yun, good. So don't forget to like and subscribe our channel, Jeff ETC TV, para i-share na rin para maraming makaalam, para marami tayong matulungan. So kung malayo sa syudad yung iba kasi nasa bundok, yung katulad ng mga teacher, di na nila madala yung mga printer nila. So mga basic tutorial lang ginawa natin. So yun, let's go. Thank you.